Muli po kalalapag po lamang natin sa paliparang pandaigdig ng Ninoy Aquino dito sa Maynila, Pilipinas. Maligayang pagdating. Happy, are you trying to say goodbye to me? Mamimiss kita. Happy, I love you. Bye bye. Kiss tita. Kiss tita. Be a good cat, okay? Bye bye, Happy. Kiss. Mwah. Isa pa. Mwah. Thank you, so for much, Belle. making hatid of me. Bigat ng bag mo, ha? Bigat ng bag mo, ha? Birthday ko rin next week ko. We'll give you time To what? to think. Sige, sige. Pag-iisipan ko mamaya. We give you only 1 week. Hindi, ganun talaga dito sa Dubai. So, kailangan talaga natin, mag-decide kung kailan talaga tayo mag-for good. So, mag-ipon tayo dito, no? Oo. Nakaipon ka ba? Konti lang. Kaso yun. Magkano ba kailangan mong maipon para umuwi ka Yun na? nga eh. Yun nga yung tanong eh. Oo nga. Kasi, ang hirap sagutin yung ganung tanong. Kung magkano. So, dapat talaga mag-set ka ng goal. Tama, mag-set ka ng goal. Tapos pag naano mo na yung goal na yun, mag-move ka na. Oo. Your attention please. The train to Russia will arrive at Russia platform. Saan na? المحطة القادمة هي المطار مبنى رقم 3. The next station is Airport Terminal 3. Hi guys! Ito na nga ang huling araw ni Jubel dito sa Dubai. Kaya naman, tayo mamaalam na sa kanya. Kasama niya si Ate Sam. Siya po ang kanyang makakasama sa kanyang paglalakbay pa uwi ng Pilipinas. Boses na. PJ yan sa Baguio. Hindi po siya po ang papa. Galing daw ng boses ni Beshi. Ang vlog po nito ay tungkol sa akin at sa aking boses. Anyways, ang Dubai nag-enjoy sa'yo, Jubel. Parang baliktad. Debale, we're hoping to see you again next time. And goodbyes are not really goodbyes, but hello to new beginnings, sabi nga nila. Tama ba, Jubel? Sa akin na tong GoPro mo. Pinapatay mo na. O, tapos kay Candice na to. Pag na, sige na, dali. All of you have boarding pass? Yeah, me. Just the two of them. Okay. Bye. Bye, guys. Bye-bye. Ingat ha. Bye-bye. See you in Baguio. Oh, my See you in Baguio. Bye, madam. Iyak na si Candy. Magisahan mo ako. Balik ako. Usapan dapat February next year. Oh, group Love you. Group hug ulit. Group hug ulit. Group hug. Group hug. Group hug. Sabay-sabay na. Group hug. Bye-bye, guys. Love you. Bye. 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 Oh. Love you. Bye. Umiyak siya.
Okay guys, so nandito na ako sa boarding area at it's already 1:42 a.m. So yung flight ko is at 3:20 a.m. So wait lang ako. So, ang seat number ko guys is 41C. Hanapin natin ang 41C. 37, 38, 39. Ito, 41. Hi everyone, and welcome to your Cebu Pacific flight, where we make moments happen with you. This is 5J016 and we're bound for Manila, Philippines. Only guests for this flight to Philippines must be on board. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance. Guests Muli po kalalapag po lamang natin sa paliparang pandaigdig ng Ninoy Aquino dito sa Maynila, Pilipinas. Maligayang pagdating. Ang oras po ngayon ay 50 minuto makalipas ang 3 ng hapon at may pinagkaibang oras sa Dubai at sa Maynila. Ang Maynila ay nauna ng 4 na oras. Ang panlabas na temperatura ay 28 antas ng sentigrado. Ikinagagalak po namin ipaalam sa lahat na tayo po ay lumapag ng 50 minutong mas maaga sa ating takdang pagdating. Nangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintaying matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Nais rin namin ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Maraming salamat po. Din po ang kompletong address dito sa Pilipinas. Paki-indicate po ang barangay name kasi wala po diyang specific talaga na box for barangay name. Isingit na lang po natin sa taas. Then house number, street name, city or municipality or province kung sa province po tayo nakatira. Isulat din po ang Philippine mobile number. Kung wala po tayong active na number sa Pilipinas, gamitin po natin ang number ng ating kamag-anak. Or kung wala po tayong kamag-anak dito, isulat po ang ating personal email address. Huwag din pong kalimutang isulat sa bansa tayo nagtrabaho, bumisita, or kahit po nag-connecting flight for the past 14 days. Meron pong 4 na guhit sa baba ng card, doon po isulat. At sa baba po noon, may yes or no na box. Checkan po natin yon. Kung nagkasakit po tayo for the past 30 days. At pirmahan po yung ating card. Para sa mga seaman po, or seafarer na OFW, isulat po ang letter S. Sa kanang bahagi po, bandang itaas ng ating yellow card. Letter S po ang isulat for seaman, as in Sierra. At sa mga land-based OFW naman po, letter L as in Lima. Doon din po, kanang bahagi, bandang itaas ng card. At sa mga hindi po OFW, isulat po ang letter N as in November. Kanang bahagi din po, bandang itaas ng card. Sa seaman po, huwag kalimutan ng vessel at pangalan ng agency sa likod po ng card. And then, habang nakapila po tayo, sundan po natin ang mga yellow sticker. Huwag po tayo masyadong magdikit-dikit. I-observe po natin ang physical distancing. And then, pagkabigay po ng card, tanggalin po ang ating face shield, salamin, or naman pong takip sa ulo para po sa pag-scan ng ating body temperature. At para po sa mga buntis na pasahero or yung meron po mga kondisyong medical, i-declare po natin sa ating mga quarantine personnel para ma-assess po tayo ng ating medical officer. Muli po, isang magandang hapon at maraming salamat. Tumayo at mabas kami ang gitna ng isuan. Thank you!
salamat sa Philippine government natin, sa OWA, dahil sobrang, napakamaalaga nila, diba? Tapos pagdating namin dun kanina sa may OWA Center, dun sa may loob ng airport, may free food sila, and then free water na dun ko na lang kakainin mamaya sa hotel. So, see you later!